Sabay-sabay natin, alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Kay Yusek uh, Leocadio Sebastian, pero... Oo, nagtatawa na sila, nagbubulungan. Hindi ko na tatanungin kasi sigurado kakampihan din siguro eh. Kanina ko pala po pa observe nagbubulungan sila eh. Parang friendship na sila eh. May, may pinit kasi sa akin na question sila yung staff ko. Um, pag na lang siguro. Sa budgeting na. Oo, oh, kasi para magkaibigan itong dalawa. Nagbubulungan eh. Ang tanong ay, eh, eh, tanungin ko na rin. Binigay niyo, tanungin ko na rin. You six, Sebastian. As you seek for rise, industry development, are you satisfied with NIA's performance? Sigurado, sagutin niya, yes. What is the problem that you see with NIA at puro delay? Sabi niya, walang delay. Pakisagot po. Mr. Chair, as the you seek for rise, that's why I'm challenging... Are you satisfied? I'm challenging... I'm, pakisagot lang po, are you na, satisfied? Let me premise first, Mr. Chair. No, I, pakisagot lang po na yes or no, are you satisfied? That's why I'm challenging. I'm challenging sir, them, sir, sir. isa lang. Yes or no? Are you satisfied with the performance of NEA when it comes to uh, rice, uh, rice sa kanilang uh, performance when it comes to rice uh, development? Yes or no lang po? With the support? Satisfied or no? <laughs> with the present situation, given the facts that we've seen, nag-usap uh, tayo kanina pa rito, tatlong oras na. Satisfied, yes or no? And based okay. on the records that you have, yes o no lang po? <laughs> Yan <Okay, I'm laughs> ang <laughs> lalabas sa dyaryo bukas. Yan ang lalabas sa dyaryo bukas. Yusek Sebastian, si satisfied with rice production? Dalawa lang, sir. You say satisfied or not satisfied. O sige, you know Satisfied or not satisfied? The irrigation that we have, yes, I'm, sir, no, I'm not no, satisfied no, no. with the irrigation that we have, Mr. You are sir, not satisfied? With the irrigation that we have. In in short, you are not satisfied. But that is a... Uh, with that the irrigation, because the irrigation, ay puro delay. Ah, di naman It's not enough. No, so you're blaming... No, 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 no. Performance po. Yung performance ng ating mga taganiya. With due respect to the administrator Sir, who yes, has been no working lang po. for the past few Alam months. Alam niyo naman po, yung, di ba yung trabaho ng NIA, yung mga irrigation na nagawa na nila, yung budget na natanggap nila from the government. I can only yung... say that I'm satisfied with the performance of Administrator Gillian. And Nia at this time. Because, oh, sabi ko na satisfied kasi <laughs> nabubulong na silang dalawa. But satisfied I cannot I cannot speak for the previous uh, years, Mister Chair. But you are the USEC for yes, Rice that, Industry that, Development. Then how long you've been uh, assigned to uh, DAS uh, USEC? For for rice since February only. Mr. February. Pero since February, you should have done an assessment evaluation doon sa rice production natin. So are you satisfied at kung That's why I said Mr. Chair. You satisfied I'm, with I'm not I'm not satisfied with the irrigation that we have for rice at this time. We need Is it probe. because lack of irrigation or because meron tayong irrigation pero hindi nagpa-function at delay? It's it's like this Mr. Chair. That's why I challenge them. If we if we can have 1.5 million, because Nia said. Sir, no, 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 Mr. Chair, I'm not going to accept that answer. Pinapaikut mo kami, no, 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 lang naman sir. So is it because sabi said because It's uh, kulang sa irrigation kasi sabi mo I'm not satisfied with the irrigation. Yes, Mr. Chair. Because is it, because the, the kulang is, sa irrigation are, or dahil delayed yung mga irrigation? You know, Yun ang gusto ko lang malaman. Sa performance ang pinag-usapan natin dito. There are 2 million hectares supposedly irrigated What, during my, my the dry season. You're not soil. answering my question, sir. Sir, you're not answering. But it's not as, a straightforward answer, Mr. Chair. Well, it's a straightforward answer based on the irrigation. No, it's that not, I'm, Mr. Chair. Yes, yes, it is. Don't argue it's with not. Senator pa, siguro, To rephrase, to rephrase uh, the question, Senator yes, Senator. Po, Mr. Chair. Yes, Mr. Chair. Sorry. Di ba ikaw yung USEC for rice Production. Yes, Mr. Chair. And then, dapat accounted mo, ilan ba yung mga irrigation system dyan in place at ilan ba yung mga palayan na nag, uh, nakikinabang dyan? Yes, at Mr. Chair. At ilan ba ang harvest ng mga palayan na nakikinabang dyan nung mga nagawa na ng mga irrigation. At will, ilan yung mga irrigation na hindi nagagamit at nasasayang lang. Yun ang ibig ko sabihin. Yun yung bib bibigyan mo ng assessment. If you will allow me, Mr. Chair, to explain, because this is agriculture, Mr. Chair. Okay? So, what I'm saying is that, during the dry season, from January to June, there are supposedly 2 million hectares planted to rice. My challenge to them is that if can we have at least 1.5 million? You assure me that 1.5 million with good water during that period from December to April. They say it's not possible at this time. So they can only, the administrator is saying 1.3, you can. So that means we do not have enough irrigation for, for the rice period that we want to satisfy. So that's why I say. I'm not yet happy with the... I'm not satisfied with the irrigation uh, irrigation facilities or irrigation uh, capability that we have at this time. Oh, so you're not, so you're not satisfied That's the premise, with, Mr. Exactly, Chair. You're not satisfied with the irrigation facility in place. So, yung second question yung sa rice production na base doon sa mga irrigation yes, that Chair. are supposed to be in place na nabadyetan na na by the thousands, so are you satisfied doon sa rice production? That's up to 2020. Y yun nga sinasabi ko, Mr. If Chair, dito kanina. This, yeah. Kasi kung ginagawa lang niya NIA yung kanilang trabaho ng maayos, may punto rin kayo. Hindi natin siguro kailangan pa mag-import ng rice. Kung lahat ng mga lupain na pwedeng pagsakahan ng palay, ay malagyan natin ng irigasyon, then maging maganda ang rice production ng ating bansa. Yes and we don't need to import that's the that's kaso but nang by the billions and billions of pesos ang NIA for irrigation projects that will help in rice production na hindi naman pala nagagawa dahil napupunta corruption not only rice mr Chair. agriculture itself is very dependent on irrigation yes i know so pero doon can... to sa rice kasi yun yung reklamo, especially yeah. now na ang taas ng presyo ng bigas. Ang dami nang text sa akin, dami nang may message, sabi, Mr. Tulfo, bakit di mo na punahin din yung problema sa presyo ng bigas? Ito mm -hmm. na nga, pinag-usapan natin, mataas ang presyo ng bigas dahil poor ang production natin. Eh, yung irrigation system pala natin, hindi gumagana na maayos because of the problems na dulot ng mga tiwaling mga, mm -hmm. hindi po kayo kasama pa dito, tiwaling mga tauan nyo dyan sa NAIA. So we will... Before and even now, siguro. So I will is that Aries not ga so already said Mr. Chair that I'm not satisfied. not satisfied So that means Mr. Chair if we can improve it the best because you know Mr. Chair in other countries like no, Vietnam okay no, okay no, okay or you're not satisfied yeah. So so Ms. Indina Guillen you have a lot of <coughs> work to do yeah. para ayusin niyo po yung irrigation system natin nang sa gayon maging satisfied si Yusek Sebastian Thank you sir po, Kapag sir. na satisfy yung sex Sebastian, satisfy yung mga farmers, <laughs> yes. satisfy ang uh, ating taong bayan. But uh, Mr. Chair, but you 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 should not be doing that for yung sex Sebastian. No, no you'll sir. be doing that for the taong bayan. Yes, sir. Okay. Uh, but uh, sir, if I may, at the rate we're going with the budget that we have, it will take us maybe 80 to 100 years bago po natin ma irrigate yung remaining. 1.1 million hectares na potentially irrigable po natin. Alam nyo, nako use, na naman tayo nito. Engineer Guillen, sa dinami-dami mga irrigation projects tayo, kung tina, tinapos nyo lang sa tamang oras at ginawa nyo ng tama, nako. baka sapat-sapat na yung mga ano natin, harvest ng mga bigas natin. Baka hindi na natin, Mr. Che, kailangan pa mag-import. Mag, uh, Ah, mag, mag, em, baka export na tayo sa libo-libo mga irigasyon eh, pat, mat, pati mga communal na kung namomonitor nyo lang nagagawa nyo na pala mga gandang pagka, pagkagawa aba by the thousands yan na irigasyon either, ilang by the by millions and millions of tonelada ng bigas siguro na harvest natin we don't need to import kung nagawa lang tama, oh, tama thank po. you at, at, at thank sir, you. yun lang gusto, gusto ko, ko lang na sabihin at least ay, tama tayo rito nagpapasalamat din po ako at at least na mayroon itong uh, uh, blue, uh, blue uh, itong investigation na ito kasi blue ribbon. blue ribbon committee kasi napapadali yung trabaho natin kasi alam niyo pag leader ka mahirap po magsungit pero ngayon po dahil nandito yung investigation natin may karapatan po akong magsungit ngayon at uh, I like this guy uh, Mr. Chair <laughs> mukhang <laughs> uh, ang para tama na siya uh, po. pabilis po natin alam na niya uh, yung direksyon na patutunguhan niya uh, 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 I, I think uh, Mr. Uh, Senator Tulbo concerning your previous Yes, Mr. Chair. To invite next for the next hearing the uh, Philippine Institute of Civil Engineers. Yon. Para oh, nice. to, to, validate and everything. Unless the good senator has other questions. Uh, uh, medyo tapos na yung presentation nyo, Jan Obisaya? Ah, meron pa ba? Yes. Ano pa yung sa inyo? How many more minutes? Sabi mo, five minutes lang. Eh, yung highlights lang. Ako na muna siguro, Mr. Chair. Sige, pakita ulit. Presentation ka. Ako muna. Baguyos pagitan ang baguyos. Mr. Che, mabilis baguyos. lang Tuwing na ang mga irigasyon namin, kami lang po ang nag nagre-repair. Lahat kaming mga magsasaka dito sa amin, nagtutulungan po. Wala namang pumupuntang niya dito sa amin. Nananawagan po ako sa niya, Sir, Ma'am, sana matugunan nyo ang aming problema sa aming irigasyon. Kaya silang-sila na po. Okay, sir. Ito lang po ang pinagpupunan namin ng tubig sa aming palayan. Kung wala po ito, hindi kami po nabubuhay. ah uh, yung ba na sa bagay... Punta ka doon. Si Ayan niya. Si ito will uh, dispense with the attendance now of uh, Yusek Sebastian because he has to attend to another yes, uh, meeting. Ito pong ano ba -baguyos okay. communal irrigation uh, yes. uh general de saya yes sir. Uh, Umiiyak ito, na. Nga, ito nga ito po talaga sir isang problema natin <clears throat> when we say communal irrigation system this is uh, composed of uh, less than 10,000 hectares at ito po ay request ng ano na malagyan sila ng, ng mga farmers ng irrigation so popondahan po ng niya yan no gagawan po ng uh, irrigation system but then in so far as the maintenance and operations yung uh, mga farmers po ang mag-shoulder so wala na po yung NIA dyan. pagka yung ito yung, po yung isang problema nga sa CIA's, CIS CIS ang mean, minamaintain po ng ng ano, ng uh, NIA ay yung national irrigation system yung more than 10,000 hectares kaya nga po kung ano dyan, na uh, Uh, kung hindi matuloy ma devolve sana yung mga ito at sa mapondohan for this uh, para ma-maintain din talaga directly by niya. Okay, Mr. Um, Mr. Chair. Uh, yes, wala ba kayong ano kahit technical support dito? Technical support oh. lang sir. Kaya, then, uh, kanina kasi ang sinabi nung isa yung pinakita ni Senator Tulpo umikot-ikot lang daw. Yes sir, ang ang mga nangyari dyan... Uh, Uh, komisyon kasi itong itong banggit ilang beses na po nating ni-repair no kasi um mahirap din po kasi talaga yung tubig yung mga ano yung yung mga nakatira po doon kaya binubutasan po nila kasi yung mga ano yung mga pipes tapos para lag maglalagay sila ng tubig sa ano sa sa bahay nila kaya po nawawalan ng tubig doon sa baba Uh, Mr. Oh. Chair, hi. Uh, Sinesisin niyo, uh, niyo po yung mga yes, farmers? Yes, no, sir, I don't yes, think sir. so. No, oh. sir, that's not the right oh. thing to say. Uh, ang sabi po ng mga na-interview ng staff ko dyan, dati may pumupunta na taga noon at nagbibigay ng para sa maintenance. And then later, nawala na, umistop na. Okay? So, 2015 pa po, na-stop yung pakialam ng niya dyan. No, na na-devolve sa LGU, sabi nyo, 2022, again, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, for seven years, napabayaan sila. Pero, bago sila napabayaan, dati raw, may pumupunta dyan. Binibigyan sila ng pang-maintenance. Oh, oh, po oh. And naman sa atin, nag-stop. Bakit po nag-stop? Okay, ako na pong sasagot, sir. Actually, kaya po nasira yan dahil po sa bagyo, sir. Ano po? Una ho, Uh, na hinihingo ko kanina, wala po kaming QRF sa niya Makikita nyo po sa budget namin. Ang farmer po kasi, pag nasira, gusto nila, bukas gawin muna. Ang nangyayari po sa niya pag nasira, magre-request kami sa OCD, eh, antal tagal pa po bago nung yung tulong. So, iyon po yung dapat natin tignan. Pangalawa po, nawala yung tulong ng NIA dyan, noong ibinagsak yung Executive Order 138 ni Pangulong Duterte, yun po yung uh, nawala po yung uh, operation and maintenance nila kasi po, ang sinabi ng EO 138 sa LGU na sila. Kaya ang... Oo nga, oh, sir, pero 2022 pa yon. Yes, sir. Kaya oh, po, pero 2015 pa po ito eh. Moving forward, sir, meron na po akong sulat. Uh, kung if you may, sir... Hing hindi nga, kaya nga, sir, so yun aminin course. mo na 2015 hanggang 2022, pumalpak po yung mga taga niya. Not you, hindi ka kasama, kasi wala yeah, ka pa, hindi pa eh. Hindi ko pa alam ang istorya niyan, sir. Hindi, alam ko na ang istorya kasi yung mga farmers di magsisinuling sa amin. 2015, tiwangwang na yan. Okay? 2022, na-devolve sa LGU, nandun na tayo. So, 2015 to 2022, doon pumalpak yung mga tao ninyo. Yun yung issue, yes or no lang. And, yes, sir. and sagot, yes, sir. tanong ko sagot uh, ko, yes. Moving, uh, sabi mo yes. yes sir. The, moving yes. forward diba? po, sana tulungan nyo kami na ma-exempt again yung communal irrigation system sa EO 138 at mabigyan po kami ng QRF para po mas mabilis. Yes, I will do that. Mga... Mr. Chair, I will do that. Sige. On the other hand, like I said kanina, before we will help you, you should help yourself first. It starts from you. Alamin mo kung ano yung mga pumalpak na project na kung saan pumalpak yung dati yung matauhan and then kailangan maimbestigan at makasuhan para hindi natularan. Yun po yun eh. And then, saka tayo mag-usap. If you come back to me, sabihin niyo sa amin, Mr. Senator uh, Tolentino, Senator Tulfo, eto na po, na-find out ko ito mga projects na mabuluktot at ito pinaimbestigahan ko na at kakasuhan ko na po, you come back to us with those uh, records and those lists, then we will be more than happy to help you moving on forward para doon sa mga request mo. Fair? Thank you. Thank you, Mr. Chair. Uh, I, I think uh, the committee would, would allow General Bisaya to continue with this uh, aborted presentation. How, how many minutes more? Because we still have to Attend to other matters, uh, and we have sure a private uh, guest here who we were not even called. We, we, but at this juncture, the committee would let, like to thank all the, all those seated seated in front mm. of the cameras. So rest assured that your, uh, your heads will be covered by the television cameras. Okay. Ajar di saya. 8 five minutes siguro proceed. sir. Yes, go ahead. Okay. Sir, uh, ito yung issue pa sir ni uh, Senator Tulfo na uh, may mga bidding contracts na parang naitago. Uh, uh itong uh, uh five projects. Uh actually sir, uh, <clears throat> may mer meron pong na po na sa invitation to bid. At makikita po natin mamaya sa slide C. But the uh, only the Bayawas SRIP at saka Tulunan ang uh, hindi pa po na-publish yan because it is under preparatory works. Next. So, uh, ito po yung mga na-post. Next. Ito po, mga documents. Medyo maliit yan, documents. Sige. Do, oh, sir, oh, Bidding documents yan. Yes, sir been awards committee favored contractors even though some of them were blacklisted. So nandito po si Congressman Sarmiento, no? Uh, si si Mr. Interior at uh, uh they were not given. Pero si si uh, Mr. Interior po ay sa uh, bago lang po 'yan. Hindi hindi pa po ano 'yan. Nag yung project lang niya sa Sulbeck. Uh-oh. Uh, -huh. uh -huh uh, Balbalungaw. Uh, all others were not given a, a uh, contract, sir, uh, uh, after they were blacklisted. But the blacklisting would just last for one year. One year lang, sir. Oh, sir. So, how, how, when was the last time they were oh, blacklisted? Actually, parang tapos na rin po yung... Sina... Can you be blacklisted uh, annually? Sir. Pero ba ganon? Ay, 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 Minsan lang ang black... If you get blacklisted, next year you will not be blacklisted. Ganun ba yan? Pwede na, pwede na sir, na, ano, na makipag... Uh, uh sali ulit sa bidding. Mm -hmm. Uh, Na-serve na niya yung penalty po, sir. Go ahead, go ahead. Okay. So, ito po yung mga documents. Next. Pakibalik doon sa documents, sir. Ito yung katunayan po, sir, na... na uh, na-blacklist sila? Uh, Mr. Interior is blacklisted there, ha, di ba? Ay, no. Hindi, ay, yung kwento to, sa bidding siguro do, eh. Ha? No? Bidding, sir, sabihin. Ah, this is award, not blacklisting. Award. Ay, award daw, sir. Eh, clarify mo dyan, oh. nakakover ng media, yeah. yan, no? <laughs> yes, sir, yes, sir. No contract details on the following projects. Uh, ito po yung mga may uh, documents, sir. ah. Uh, na nabigyan din po sila ng notice of award, contract agreement, and notice to proceed. Uh, again, yung bayawan at saka tulunan lang ang uh, wala pa po sa dahil under preparatory works pa lang po sila. What about Barbar? Andan na naman yung Barbar, yung tinatanong ni Senator yun. Tulfo. It, tapos na nga po yun, sir. Eh. It, tapos na po yun. Go ahead, sige. Next. The quality of the canal, structure of the Bulu Small Reservoir eto it was presented during the first hearing sir um nasira po yung kwan may may portions of the uh, mga kanal sa chat yung picture saka... sa baba yan ba yung perspective hindi perspective po yan ano, sir Ha? ano yan uh, ano yan kwan yan wala nakakalito eh, kasi wala wala iba, ay, Huwag niyo ng na yan nakakalito ang ganda yes, ng dam next oh, next pa. para makita natin so ito sir yung ano uh, yung bulodam and then sige eto sir yung mga facilities next uh okay, balog -balog yung balubalugan ha yung kwan? yung... balubalugan uh, balog le ano ano pero na-damage po kasi sir yung oh. sa typhoon yung naipakita na picture ni senator tulfo sir sige next next okay uh, sige sige okay na na-discuss na, na natin ito kanina sir sige sige takenyo rip kenyo ano refresh it again Nia maintains its position that it has faithfully and substantially complied hmm. with obligations. Ang uh, Abiling is a Abiling is a tribe di ba? Yes, yes sir. Uh, Abiling uh, na, Abiling uh, atorney Galde Galde Abiling Calde tribe yun doon sa balog-balog, di ba? Yes sir, yes sir. O, oh, nakalagay dito it has fully complied with its obligations in accordance with the blah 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 customary laws as well as NICP rules correct and uh i have substantially to, sir. substantially nakalagay faithfully substantially hindi naman 100% substantially ah uh, uh, yes sir Actually, we are ongoing but uh hmm. hindi pa po tapos ta sir so ongoing yeah. yes sir, yes, sir. Uh, hindi naman tum tumitigil sa pagtulong ang niya Ah uh, hindi naman po sir actually uh, with the uh, now the leadership of the uh, engineer Jalen and the uh, uh, sir Jaime Mananghiow uh, we started coordinating since last April regarding po yung uh, para mabalikan po at uh, mapuntahan po yung mga relocation sites in other obligations at uh, in address naman po namin yung mga previous lapses binawi lang sasakyan si ah uh, yun naman sir pero nagkwan uh, naman si uh, Sir uh, I mean, uh, hey, they are providing an uh, actually yung napag-usapan namin with the LGU, magpo-provide po sila ng diesel na ipo-provide po ng LGU na sasakyan para po mamintin po yung mga schools. Ah, na lang yung gas. Yes, sir. Thank you. Go ahead, Adjan Risa. Okay, next. Ano ito? Uh, sige, sige. Yung resettlement na ito eh. Oh, okay na. Oh. Ito sir yung mga ano sir list na na comply except yung mga burial na lang. Ayan, uh, yung plaza na ni request nila. At saka yung sa reforestation ah uh, agroforestry. Next. Sige, sige. Sige. Ito po sir yung resettlement area. -balo -balo. Sa Maamot sir. Maamot. Oh, sir. Malaki yung resettlement sir <coughs> Yes, sir, aktualiser itong yung one, yung mga naapektuhan talaga sir. Uh, yung yung house and lot nila, wag nyo uh, na isama yon sa ilalim perspective lang yan na eh. yung violet violet na oh. yan, di ba? Tanggalin mo na. Um, oh, yan, oh. 300 square meters, sir, tapos single detached. Ang mga naibibigay sa Lord, kanila. Eh. Complete yeah. Attorney, di ba? Ah uh, yes, sir. Actually, na uh, for di maamot. Uh, but mm -hmm. still, sir, mayroon pa yung dalawang sityos natin. Yung sityo dirita at yung isang sityo natin na hindi pa na-relocate. Na yun mm -hmm. po yung, yung, yung yes, Ano sir. kasi nag... yes, but uh, yung sa settlement, okay naman po, except po yung doon sa Boreal na pinagtutulungan po namin para po masol ma po yung permitting doon sa clearance para doon sa establishment ng Boreal area. Kompleto po yan, sir, ng, ano, ng school, may... Uh, may chapel, may health clinic, Meron pa nga ano outpost ng uh, PNP po dyan, sir. Go ahead, Next. Go ahead. Okay, so ito sir yung one namin sir, uh, yung narinig po namin si uh, Senate President noon na uh, uh, he he was recommending for uh, a tracker team na para ma-monitor po at uh, makita, ma-check yung mga progress ng mga uh, government projects. So, uh, <clears throat> We are one with him, sir. In fact, uh, yung kwampo, sir, na ano, mag-join po tayo sa ng, ano, ng, uh, ng NIA, even kung sinong i-ano po, sir, ng Blue Ribbon Committee, to check on all the projects uh, that were uh, brought out, sir, dito sa uh, hearing, sir. Yun lang po, sir. Uh, thank you very much. Thank you, uh, General Bisaya. Senator Tulfo, you have a follow-up or a rebuttal to the presentation because, yes, ano ba ito? Ito ay ano le? perspective sa ilalim? ang ganda eh. Kulay violet ang tubig eh. Maganda, oh. no? Perspective. Ah, uh, pwede pakilabas na doon sa ano? Sa, sa, operator. Yung kuha ng staff ko July 2023. Ayan. Ayan. Umpisan mo na sa umbisa. Ayan. Rip, just yeah, dyan. Stop. Okay. Repair. July lang po yan. End of July 2023 last week of July. Butas-butas. Ayan po. Meron nga kayong ginawang repair, pero pinachipatsihan nyo lang ng parang, ano no, ano bang klase yan? Epoxy? Ano ba yan? Cement? Ayan, no. Last week of July lang po yan, parang malnourish yung cemento. Yung, yung biak, ang ginawa nyo, tinapalan nyo po ng parang simento. And then, natibag ulit. Hmm. Anong klaseng repair yan? And then, sisingil kayo ng milyones para sa maintenance? Yan ba yung milyon pang maintain ng isang proyekto? Yes, sir. Uh, Hindi, sir. Ayun? Mas klaro kasi dito. Mas malapit, eh. Yes, sir. Yes, sir. Dito, mas very clear. Oh, may the... butas, nilagyan nyo po ng simento. Mm -hmm. And, and then, yung kinakalawang na nilagyan ng simento, And then, siguro, umulan na ng konti, na-wash out ulit yung sementong pinantapal nyo. O. Yung sa butas, tinaparan nyo po ng semento yan. And then, yung semento, umulan lang ng konti, nabutas na naman. Anong klaseng trabaho po yan? Sir, uh, itong Bulo Dam ay uh, hindi po natin kailangan na kumuha ng pondo sa gobyerno para mano to. dahil po nasa warranty period pa ito. So, ginagawa po 'yan ng contractor. Sabi niyo po ni repair, 'di ba? Sabi niyo kanina, it's under repair. Nasa CR lang ako eh. I was out. <coughs> Sabi niyo under repair. Kasi meron kay maintenance. Sumisingil kay for the maintenance of this Bolo Bolo project. Pero 'yung maintenance na hiningi dito, wala pa. wala pang hininging na, no, na maintenance. Pero sinabi mo under repair. Uh, Sabi niyo, I wasn't here. Pero, intervention plan under repair. So, kung and repair yan, okay, sige, totoo, ni-repair niyo, I don't know kung sino nag niyan. Pero yung klaseng repair na ginawa, eh, guwatsinango kung tawagin. Parang pachi-pachi. Papatsak -pachi. na lang. Kaya nga, na lang po sir. Then dapat kasuhan niyo yung contractor. Kailan ba ginawa ito? When was this done? When was this finish? Bale, ano? 2021? Na yun, namin ito ng ano? eh. Anong year? Kailan ko ano? Iyan? Uh, yung dam sir, 2018, yung irrigation facilities pwede ba, sir? Hindi, yung construction, yung structure, kailan po natapos yung struktura? Ito, yung pinag-usapan natin na gilang patsi-patsi. Uh, I'm not sure, but uh, earlier po, mas nauna po na-implement ko compared po sa... Hindi, ano nga year? natapos kasi bulok na agad eh. sigurit, Anong year? Anong year po ito? Yes sir, ipapaano na lang namin sir. Find out namin. I need to know kung when was 2018, 2015, 2019? Anong year ba? Anong year ba dapat natapos itong structure? I need to know the year that the project was completed. Kasi kung ito'y 3 years ago lang, o 5 years ago pa sabihin natin, at ganun ang itsura, ay eh, kasuhan dapat yung kontrakto nito. Dapat makulong. At kung sino man kasabwat na mga taganiya at napabayaan na ganun maging itsura ng structure na yan. Kita mo. started 2015. Okay, 2018 na ipasa sa isang contractor. Last contractor, 2018, took over. Lorenzo Construction. Siguro, Mr. Che, patawag natin itong Lorenzo Construction. Kasi, tinapos niya pala ito 2018, 18, 19, 20, 1, 2, 3. In a matter of five years, ganun ang itsura ng pinagawa niyong irrigation dam. Grabe naman. Sir, Kumbaga. hindi siniseryoso. Yes, sir. Yung, yung hindi po si Lorenzo daw ang gumawa nito, yung dam lang po ang ginawa ng Lorenzo Construction. Okay. Sino po yung gumawa ng yes, struktura? Sir. Yes, sir. If find out na... Yung pong kailangan namin malaman. Former contractors unknown. Kasi po, Mr. Chair, ipatatawag natin kung sino yung kontrakto ng structure na yan dahil binalasubas po. Pwede natin ulit paki uh, balik. Ayan po, oh, kung hindi ba naman kabalasubasa niyan, butas, pinatsya ng semento, may kita mo ng pagkalaglag eh. O, oh. and then yung sa isa oh. nilagyan ng semento, yung crack, and then umulan ng konti, lumita ulit yung crack. See? Tapos ito, ang nini Ang ninipis. E eh, pag nag-earthquake yan, siguro magnitude 3 earthquake, baka tumba na yan. Can we get the name of the contractor again, uh, Senator Tulfo? Lorenzo, Lorenzo Construction. Ayan po. Lorenzo na po talaga nakalagay dito eh. Hindi ba si Lorenzo? Lorenzo. the secretary is directed to notify Hindi, the ito po eh, oh, Loren Contractors. Hindi eh, pinagtatakpan niyo Lorenzo si Lorenzo. Construction and Development Corporation. Yes. Oh, ibig sabihin, iba yung kontrakto ng instruktura, iba yung kontrakto ng patubig? Pina-find out mo namin, sir. At habang hinahanap po nila yung Mr. Chair, ito po yung naging assessment observation ng aming inspection team. North area of the irrigation system has not been working properly. Substandard materials are used. Pillars were bumped by cements. Dam are not yet properly closed. The steels and woods are already out. Other parts have been overgrown with tall grasses. Structures can fall any time. So, talagang, kung si Lorenzo ito, dapat managot si Lorenzo, dapat makasuhan si Lorenzo. Bakit siya gumamit ng substandard materials at ginawa niyang sobrang um, substandard yung mga materials na ginamit niya. Hindi niya inayos yung pagkakonstrukt nitong mga struktura sa dam. Ang ninipis o. Oh, That's why, Mr. Chair, next time we need to get a uh, an engineer expert. Dito, may kita naman, Ako hindi ako engineer, pero sa sa, sa tingin ko lamang to, di ba? Malipu ito, General. Mas kina kayo. Hindi naman kayo. Walang mga kisalan dito. Dahil hindi kayo contractor, di ba? ang paggagawa nito. Yes or no, General? Eto po. Eto pong uh, yung bulo. Yes, sir. Uh, di ba? You agree with me? Mataspo po nga uh, talaga yan, Sir. Arnaldo. Mali talaga. <clears throat> may mali general, right? Hindi naman kayo nag-construct nito, di ba? Oh, hindi. Ay, ay, no. So, ibig sabihin, kung sino man kontrakto nito, may pagkakamali. Kaya nga sabi nyo, meron namang, uh, tawag nito, meron namang uh, warranty. Yes, sir. Yes, sir. Oh. But you agree, dapat in seven years' time, ano na tapos uh, na? 2018, 1920, 1, 20, 2, In five years' time, dapat hindi na naging ganito ang sitwasyon. Hindi pa dapat ganito ang sitwasyon nito. 'di ba? Kung 5 years ago lang natapos. Mm -hmm. Maliban na lang ko ito ay 50. Ito parang 50 years ago pa si Mr. Che. So was this under your your, your term? Yung eto. mga uh, paggawa nito sir ano? Matagal na po ito nang gawa po uh -huh. sir. Yung yung dam lang yung, yung... Bulo dam? Yes, sir, yes sir. Uh -huh. Kaya Mr. Uh -huh. Che nakita niyo po yung structure? 5 years ago lang po natapos 'yan. And yet ganun ang itsura. Very clear dito. Is there, a, is there a plan to complete this o oh, ganito na lang to? Tatapusin pa ba to? Tatapusin pa ho ito? O oh, ito na yung Oops. Ito na yung ano niya. Ito na yung finished project. Uh, my ongoing, uh, Mrs. Chair, my my ongoing repair po ang regional office dito. So this will be repaired. Uh, eh, hindi pa tapos eh. Hindi pa including the the dam, Mrs. Chair. So, another budget allocation? No, Mr. Chair. For the repair of the dam under the uh, Lorenzo construction, under warranty pa po, Mr. Chair. Structures po, yung structure under repair din po ninyo? Ay, hindi po namin, hindi, nung time po namin, kasi 2015. Hindi, kaya ano pong sitwasyon ngayon dito, oh. itong sa, itong Bulo uh, Irrigation Project. Ito oh. po mga structure. Kasi yung sa patubig. Okay, umiiwas um, kay kasi sa tubig walang problema eh, di ba? Maganda yung flow ng tubig. Dito po sa structure, sino pong gumagawa ng repair ngayon dyan? Ang Regional Office po. Regional Office ninyo ang nag repair yes, Sino po doon sa Regional Office 'yung gumagawa um, ng repair? Ang Regional Manager po ngayon ng uh, Region 3 ay si Josie Salazar po. Josie Salazar. Salazar, Josie. Siya po ang gumagawa ngayon ng repair niya. Since when did she did she start doing the repair? Uh, hindi ko po maasala. Pero siya yung gumagawa ng repair? Uh, uh, yes, po. Okay. Now, that contradicts what he said a while ago. Sabi niya, under warranty, kaya ang nag-repair ay yung uh, construction sir, company. Yes. Ang ang under warranty po, Mr. Chair, is the dam. But okay. the structure niyan, sir, kasi 2015 pa po iyan, nag na po yung one-year warranty. So, Okay. Po, Very good. Uh -huh. I got you. So, 2015, ni-construct And then, a few years later, nabulok na, so ang gumagawa ng repair ay si Josie Salazar. Then, I want you to bring Josie Salazar in the next hearing, Mr. Chair, kasi nga, gayang bang klaseng repair? Who is Josie si Salazar? Another contractor? Regional director? So, we'll, we'll notify Josie Salazar. Is she still si, with IA, NIA? Ayan, paki-sum. Ayan. Yan ba ang klase? Is, is she an engineer? Is Jose Salazar an engineer? Tingnan niya naman. Yan Yan bang klaseng repair? Tama ba yung ganong klaseng pag-repair na gagawin? Yan. Is he an engineer? Is an engineer? Engineer siya? So, oh man, I'm not an engineer, pero, Mr. Chair, yan ba yung tamang trabaho sa pag-repair ng isang struktura ng irrigation na five years ago lang nasira, i-repair -re mo, ilagay mo supposed to be sa ayos, at yan, ganun bang klaseng repair ang gagawin? Magpachi-pachi ka lang ng semento? Magkano binadget po dito for the repair? Ah, uh, Engineer Gilen, magkano po yung binadget for the repair? Ah, uh, check ko po sir kasi under region daw po 'yan. So, pa-check ko po kung anong year uh, ni Repair po, sir. Papatignan ko po yung record nila. And when was Definitely, it? Definitely, hindi mo pa time yon hindi, hindi mo pa time. No. So, pero, pero meron siyang record noon, Mr. Chair. Yes, provide yes. us, uh, provide this committee with the, the records of this. Papatignan pero mukhang alam ata ni uh, Engineer Sulaik, you said under repair. So, if it's under repair, it's ongoing. ah uh, Mrs. Chair, wala pa po ako dito kasi 2017 lang po ako. Eh, ba't ka nag-volunteer ng information under repair? ah. Uh, kasi yun po yung nasagap na namin na information. Nasagap mo na information. Okay, so it's under repair by Engineer Josie Salazar. Na makakausap namin sa next hearing na maling-mali talaga yung sistema ang ginawa niya pang repair. Siguro pag naglagay ka dyan ng... Uh, hindi pa engineer, baka first chair college pa lang sa engineering, eh, sasabihin agad na hindi ganun dapat ang paggawa ng repair sa isang struktura na sisira. Paki-zoom ulit natin. Uh, okay. Tingnan nyo yun, oh. Ayan, oh. Tumabigin na nga, tumabigin na Mr. Chair, eh. T Tuma umuno sa bisaya ang tawag niyan, medyo bumagsak na. Actually, huh? Mr. Chair, if I may, hindi na repair, dapat yan, ano na yan? Uh, for replacement dapat siya. Exactly. There you go. Ayan na. Five years ago lang ginawa and yet, bumagsak na. Di ba? Five years ago lang. Kaya nga, kung sino yung kontrakto nito, ipatawag natin Mr. Chair at kasuhan. Hindi. Dapat diretso yan. Ngayon, nagsigsag-sigsag na Mr. Chair. Kita mo, na no? Sigsag oh, na up, down, up, down. Dapat yan, patag sa ibabaw. Ayon. Sabi nga ni Engineer Gillen, thank you, Engineer Gillen, dapat yan pinalitan na. Hindi na dapat pinachipatsihan pa. ba? Diba? Now, ang nangyari, naniningil sila dyan para sa maintenance. Magkano siningil sa maintenance? I'm sure, malaking pera na kinubra para sa maintenance. And yet, yan lang yung trabaho. Na short change na naman ulit ang ating gobyerno rito ang ating kaban. Ayan, Oh. Ayan. O, oh, grabe yan. O, oh, si? Parang inaanay. Semento na inaanay. Hindi pa ata yung, ano, Mr. Che, hindi ata semento. Pintura lang, eh. Pininturahan lang siguro yung butas-butas, eh. Ang tawag dyan, ah, sa Tagalog, palitada. Palitada. At kapag milyones ang kinobra sa para sa repair nito, Mr. Chair, kasuhan natin si Josie Salazar. Kasi hindi dapat ganun ang klasing repair ang ini-expect natin para sa isang project na milyon ang ibinuhos. Pero tama ka, Engineer Gilen, and I appreciate you saying that na nakita mo talaga mali, na nakita mo may corruption dito, then what are your plans sa mga ganitong klaseng proyekto? Marami pang ganitong proyekto, marami pa akong uh, in the next hearings, marami pa akong mapipresenta. Anong plano nyo po? Kunyari, wala pa kami dito. Anong pong plano nyo sana? Again sir ang uh, una ko sing pinatignan yung yung ongoing uh, projects kasi syempre, tapos na po itong mga to uh, there is a presumption kasi pag tapos na hindi naman ako unless na may findings ang COA uh, yun po yung nasa radar po natin but uh, ang immediate naging concern ko po was the ongoing projects uh, okay. ano yung mga ongoing ano yung mga hindi pa na implement yun po yung may inventory po ako K but, kasi uh, the problem po doon sa mga finished project wala pong manpower resources, ang koa, para pupuntan on-site yung mga finished projects. They don't have that. They only base their uh, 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 assessment uh, findings and recommendations based on the records being provided to them by you. Totoo yan, sir. Kaya during my term po, uh, pinapatatag ko po yung uh, tinatawag naming para QAU ngayon, Quality Assurance Unit and yung CPES. Yung QAU po para titignan ang trabaho ng ating mga engineers na nasa NIA po. Ayun uh, po yung ating pinaka uh, ano dyan. And then yung CPES naman sa performance ng mga contractors. Meron Ms. na po kung uh, Mr. para... Mr. Chair, ah, uh, siguro sa susunod na budget hearing, uh, magpupondo ako ng budget sa... Uh, COA para sa drone. Exclusive lamang dito sa NIA. So, bibili ng drone ang mga taga-COA para titingnan nila yung sinabmit ng NIA ng mga uh, proyekto nila sa irrigation. Sinabi nila finish na then papasadahan ng drone ng mga taga Commission on Audit kasi karamihan nyo sa bundok-bundoki na eh. When was this taken, Senator Tulfo, if I may July, last week of July. Mr. Chair. Ayan o, yung staff ko, nagbibidyo. This was last week of July. Sa so bago lang.